Sa dami ng mga gaming phone reviews na nakikita ko ngayon, napansin ko lang na walang masyadong nakakapansin or walang masyadong nakakaalam sa gaming phone na to. And kung sinabi kong gaming phone, literal na gaming phone to. Dahil meron na tong Snapdragon 8 Elite Gen 5 chip na merong dedicated dito gaming graphics chip. May massive 8,550 mAh battery capacity, naka 165Hz, 1.5K AMOLED screen display, and higit sa lahat, merong built-in cooling fan. Yan, at iba pang mga gaming features yung meron sa device na to. At ito lang naman, ang Redmi K90 Ultra. Pero ang tanong, deserve ba talaga nitong makilala? Para ba sa ito, dapat ba bilhin at ano ang pros and cons? Kaya kung interesado ka, tara, pag-usapan natin. Okay, simulan natin sa isang mabilisang usapan sa built-in design nito. Kapag tingin kasi sa overall looks nito, actually napaka-simple lang. Kahit na kasi gaming phone to, wala tong RGB lights design at kung ano-ano pang mga takaw pansin sa design nito as a gaming phone. As in, naka-regular design lang siya. Bali, makikita lang natin dito is yung Redmi branding sa likod, built-in cooling fan, and that's it. Wala na halos sa kalagay pa. Kumbaga, napaka-plain lang ng design nito and just a regular phone lang siya kung titingnan. Which is quite rare para sa isang gaming phone. Which is personally, nagustuhan ko. Dahil nga, walang takaw pansin, napaka-simple lang. And kahit yung build nito, ganun din. Plain fiberglass back or glass back lang yung ginamit na finish nito sa likod with aluminum alloy frame and Corning Gorilla Glass 7 eye protection pagdating sa kanyang display. In short, may plain design but premium yung build quality. And nakagandahan dito kahit na meron siyang built-in cooling fan, na pull off pa rin ni Redmi na maglagay dito ng IP68 and IP69 rating, which is dust tight and water resistant na hindi kayang i-pull off ng ibang mga brands out there na matagal na rin gumagawa ng mga phone na merong built-in fan support. Kaya na lang ng mga phone na nilalabas sa Red Magic at isa sa mga nangunang gumagamit ng mga built-in cooling fan design. And speaking of built-in cooling fan, marahil lang magiging tanong ninyo dito kung effective nga ba talaga yan. And actually, yun din yung unang tanong namin nung nakuha ko tong phone na to. Kaya tinesting namin to sa ating gaming test. Bale, tinest namin to sa pinagkakatiwalaan naming benchmark game ngayon, which is yung currently pinakamabigat at yan yung Huwa. Bale, sinetup namin to sa pinakasagad na settings niya at naglaro kami dito ng dalawang game. Which is sa unang testing, naglaro kami dito na naka-turn on yung cooling fan, and sa second testing naman, naka-turn off naman yung built-in cooling fan neto. And again, gusto ko lang ulit linawin, naka-max out settings po tayo sa Huwa sa gagawin nating dalawang testing na to. And simulan na natin sa first test. Bale, pagdating sa first test, gaya ng sabi ko, maglalaro kami dito na naka-turn on yung built-in cooling fan. And guess what? Okay yung naging overall performance natin dito. By the way, naglaro nga pala kami dito ng tig 45 minutes na naka-turn on and also naka-turn off yung built-in cooling fan para meron kayong reference about sa tagal ng paglalaro namin sa kanya. And guess what? Okay yung overall gameplay natin dito. Maganda yung performance sa FPS, consistent 60, pero may mga napansin kami na panaka-naka pero paminsan-minsan lang naman. Then, after ng testing 1 namin dito sa Huwa, pinalamig lang ulit namin yung device at binalik lang namin sa normal temp niya. Then, salang na agad sa testing number 2. Na kung saan, tinurn off namin dito yung ating built-in cooling fan. And naglaro din kami dito ng 45 minutes sa Huwa and consistent din yung nakuha namin performance dito in overall. Actually, wala na naman tayo kinakailangan pa pag-usapan sa Snapdragon 8 Elite. Kahit na 2024 release yung chipset na yan. Kasi at the end of the day, flagship chipset pa rin po yan at hindi natin yan matatanggi. Dahil yung performance niya, consistent as you can see. And nga pala, gusto ko lang ding idagdag, meron tayo dito mga gaming features na pwede natin gamitin like mga upscale resolution and also frame rate interpolation na pwede natin gamitin dito sa kanyang settings and naging possible yan dahil dito sa kanyang dedicated D2 gaming graphics chip. So lahat ng mga nabanggit ko kanina, itong chip na to yung mag-handle niya. Then pagdating sa thermal na nakuha namin dito sa first testing na naka-turn on yung ating built-in cooling fan, nakakuha kami dito ng 39 degrees Celsius pagdating sa front and 39 degrees Celsius din pagdating sa back. Pero sa testing number 2 na naka-turn off yung ating built-in cooling fan, nakakuha naman tayo dito ng 40 to 42 degrees Celsius pagdating sa front and 43 degrees Celsius pagdating sa kanyang back. And based sa result and also testing na ginawa namin dito, masasabi kong effective talaga or working talaga ang built-in cooling fan ng K90 Ultra. Pero gusto ko lang ding linawin na meron pa rin naman tong caveat, oo, gumagana siya, pero pagdating sa kanyang effectivity, saktuhan lang talaga siya kung ako yung tatanungin. Dahil hindi naman ganun ka sobrang taas ng
pagitan ng thermal. Kumbaga, konting 3 degrees Celsius na lang, magpapantay na rin agad yung result ng wala and also meron. Pero at the end of the day, good thing na malaman natin na pasado to pagdating dito. Then, kung napapaisip naman kayo kung ano yung magiging performance and thermal neto sa ibang mga game na madalas pa nating nilalaro, tinesting din namin yan. Bale, nagtesting kami dito ng UWA and then sa UWA, nakakuha tayo dito ng decent performance. Bale, uunahan ko na kayo, nasa 120 FPS po yung ating MLBB, HOK, and also Wild Rift. Sadyang 60 FPS lang yung nakikita ninyo dito dahil present pa rin sa HyperOS yung bug sa battery app ng MIUI, which is nadala pa rin dito, and ang kinakailangan natin is i-clear yung data para makuha natin yung 120 FPS para dito sa ating mga MOBA game, which is okay lang naman at wala namang problema. Then, pagdating naman sa CODM, consistent na nakukuha tayo dito ng 120 FPS kaya hindi tayo mabibigo. Then, naglaro din kami dito ng Genshin Impact at sinetup naman namin sa pinakasagad na settings din, and consistent lang din yung nakuha natin na frame rate sa kanya, solid 60 FPS to 59 FPS. Pagdating sa nakuha nating temperature dito, naglaro lang sa 37 to 38 degrees Celsius yung overall na nakuha natin. Sa MOBA games and CODM, take note, tigta 30 minutes sa aming nalaro yung mga yan dyan, kaya talagang consistent yung nakuha nating thermal kung ako yung tatanungin. Then, pagdating naman sa 30 minutes sa playing time sa Genshin Impact and max out settings, nakuha lang tayo dito ng maximum 38 to 39 degrees Celsius na temperature. Kaya in overall, in terms of my overall conclusion, goods yung cooling system ng device ito in overall, and masasabi natin na deserve nyo talagang matawag na isang gaming phone. Now, usapang battery naman tayo. Again, meron tong 8,550 mAh battery capacity, which is isa sa mayroong pinakamalaking battery capacity sa mga gaming phone ngayong taon. Pero sa totoo lang, para sa akin, sakto lang din talaga yung 8,500 mAh battery capacity neto, since medyo malakas din talaga kumain yung built-in cooling fan neto. Kaya kung i-maximize natin yung paggamit yan, for sure, hindi aabot yan ng isang buong araw, pero aabot naman yan hanggang malobat yung device ito, which is good thing. Pero kung hindi natin gagamitin yung built-in cooling fan, which is nagsagawa na rin kami ng testing, kayang-kaya na itong umabot sa isang buong araw ng normal usage lang. Pwede pa rin naman tayo maglaro, pero hindi nyo naman kinakailangan sigurong i-activate yung built-in cooling fan neto kung MLBB lang yung lalaroin ninyo. Kaya kung maglalaro lang kayo ng mga heavy games like UWA, doon nyo lang siya i-activate dahil doon talaga natin mapapakinabangan yung gantong setup. And actually, pinapatunayan din yan ng 25 hours na SOT na nakuha natin sa PC Mark battery test na ginawa namin dito. Now, usapang display naman tayo. Bale, meron tong 6.83 inch, 1.5K resolution, 165Hz AMOLED screen display, which is nag-result sa solid display in overall. Basic experience ko, mas naging panalo yung panonood dito ng mga movies, lalo na pagdating sa Netflix, since meron na rin tong Widevine L1 support dito. And i-plus pa natin yung solid dual stereo speakers na tuned by Bose na nagbigay ng mas magandang experience in terms of movie watching, and also kung manonood ka lang ng TikTok, rinig na rinig mo. And yeah, ang ganda rin nga pala ng collaboration ni Redmi and also ni Bose dahil talagang mabasi yung kanilang mismong speaker kahit na hindi ito yung merong subwoofer design. Anyway, panalo din to pagdating sa gaming dahil nga sa kanyang 165Hz support. Dahil kapag supported ng game yung 165Hz support, matik, makakakuha tayo dito ng 165 FPS. And meron na nga din pala tong bright display, which is umabot ng 9,500 nits peak of brightness. However, hindi na state kung ilan yung ating global brightness kaya wala akong mabigay at the moment. Pero ganun pa man, consistent pa rin naman yung nakita natin performance, which is I like. Now, usapang important specs naman tayo. Bale, meron na tong NFC support. May IR blaster na din para sa mga appliances natin. Naka Bluetooth 5.4 kaya walang delay. Meron na ring USB-C 2.0 version. Meron na ring ultrasonic fingerprint sensor. And higit sa lahat, meron na rin po itong Wi-Fi 7 support. Kaya future-proofing. Kaso nga lang, naka-standalone lang yung ating 5G connection pagdating dito. Kaya most likely, dito lang yung makukuha natin na 5G connection pag gamit-gamit natin to. So I hope mabigyan niya rin to ng push para sa iba pang mga brands out there. Pagdating naman sa software nito, currently nasa HyperOS beta rin na rin tayo dito, and under po ito ng Android 16. And makakakuha tayo dito na major OS updates and 6 years na security patches. So expected na maaabot natin or aabutan natin dito ang Android 20. And pagdating sa naging experience ko sa HyperOS, actually hindi na masyadong bago sa akin since ang ginagamit ko na daily driver phone is itong ating Poco F8 Ultra. Kaya sanay na ako sa overall capability ng HyperOS V3. However, yun nga, nag-i-exist pa rin dito yung mga bugs na nakita natin. However, yun nga, nag-i-exist pa rin dito yung battery bugs na madali lang din naman solusyonan, which is ipo-force stop lang
or i-clear data lang natin yung app. And that's it. Okay na, wala nang magiging problema. Pero nandito rin yung medyo biggest cons natin sa device na to dahil isa po itong China ROM, meaning wala tayong local warranty dito sa Philippines and also medyo mahirap siyang i-set up lalo na sa mga baguhan sa mga China ROM out there. Medyo ma-overwhelm kayo sa dami ng mga Chinese bloatware application at mga Chinese notification. Pero madali lang naman yung i-remove technically at madali lang din naman siyang i-set up, mag-install ng Play Store at kung ano-ano pa. Ang kinakailangan nyo lang gawin is panoodin itong video na to dahil tinuro ko na dyan lahat yung overall setup ng isang China ROM para sa mga hindi nakakaalam. So in overall, goods naman yung kanyang software kung ako yung tatanungin. Yun nga lang, take note lang natin na isa itong China ROM. Now, pagdating naman sa camera nito, kahit na isa itong gaming phone, surprising pa rin yung capability. Meron itong 15 megapixel ultra-wide camera with OIS and partnered rin to ng ultra-wide 8 megapixel camera, then 20 megapixel selfie camera. And pagdating sa photo quality na nakuha natin dito, actually para sa akin, decent na to. Hindi namin ganong na-testing or na-dip-dab yung camera nito since isa nga itong gaming phone. Pero based sa mga output na nakuha natin, kasi I said, decent yung makukuha natin dito. And nakagandahan pa dyan, supported rin nito ang 4K at 30 and 60 FPS pagdating sa main camera. Kaso nga lang, 1080p resolution lang tayo pagdating sa ating selfie camera. Pero just I said, isa tong gaming phone kaya hindi ko na rin naman inaasahan na yung iba sa inyo hinahanap or iniisip na maganda yung camera capability neto. Pero gaya din ng sabi ko, kung ikukumpara natin to sa ibang mga mid-range phone na merong okay na camera, halos pantay lang din sila. Now, usapang presyo, then final verdict tayo. Ang kagandahan ngayon, bumaba na yung presyo neto. Dati kasi yung presyo niya is nasa 32 to 33,000 pesos. Ngayon, mabibili na lang natin to using the voucher link niya sa ibaba ng 29,999 or technically 30,000 pesos. And available na rin ito kay AHH Xiaomi Manila. Ilalagay ko na lang yung link ng store nila dyan sa description down below. By the way, trusted shop natin yan. And kung napapaisip kayo kung okay ba siyang bilhin, ang para sa akin, oo and hindi. Oo, kung yung budget mo or yung appetite ng budget mo medyo malaki-laki at talagang pumapasok sa 30,000 pesos and gusto mo na talagang bumili ng isang solid na gaming phone ngayon, maire-recommend ko agad ito. Pero syempre, meron pa rin naman siya mga kalaban na halos kasing same performance niya at maganda rin yung thermal, kagaya na lang ng Honor Win RT, iQOO 15 at iba pa. However, yung presyo nila nasa 30,000 plus pesos pero dito kasi nagsisit lang siya ng 30,000 pesos as in flat na yan dyan. And kaya sinabi ko rin hindi dahil kung hindi ganun kataas yung appetite ng budget mo, syempre hindi ito yung para sa'yo dahil madami namang mga alternative phone out there na pwede nating bilhin na hindi ganito kamahal. Dahil madami namang mga alternative phone out there na halos kasing level yung performance ng Snapdragon 8 Elite. However, wala silang mga special cooling kaya meron pa ring tinatawag na caveat or cons pagdating sa mga phone na yun. Kaya kung ako lang din naman yung tatanungin, para sa akin, okay na mag-invest sa gantong phone if kinakailangan talaga natin ng consistent na performance pagdating sa thermal and also magandang raw performance nito pagdating sa gaming. Kaya para sa akin, justify yung presyo niya pero syempre hindi din siya agay ng presyuhan ng mga dati. Kung bababa pa to ng under 30,000 pesos is definitely mas magiging okay yung presyo niya. Ang problema kasi yung mga phone na pwede nating mabili sa under 30,000 pesos at naghahanap talaga tayo ng gaming phone, asahan na natin na merong mga kulang sa kanya. Merong magandang thermal pero hindi ganun ka-okay yung performance. Ang dami na nating nakitang ganyan. Meron namang okay yung performance, however, hindi ganun kaganda yung thermal. Ang dami na din natin nakitang ganyan. At lalo nang merong magagandang phone na solid talaga yung thermal and also performance pero hindi naman ganun kagandahan pagdating sa software and also battery. Madami na din tayo nakitang ganyan. Kaya pagdating talaga dito sa part na to, nakadepende talaga sa inyo to at the end of the day. Pero kung naghahanap kayo ng justification kung okay nga ba talaga to, yes, ang sagot ko dyan. Kaya, go for it. Buy this phone if may budget na kayo. Anyway, dito ko natatapusin yung video and I hope yung iba sa inyo sumama or sumali sa ginagawa nating giveaway. Anyway, yun lang guys. Peace.